Ito friends, oh, ginagawa na nila itong asinta para sa ano, sa retaining wall, para hindi bumababa yung lupa galing doon sa itaas, kasi mas mataas yung lupa kaysa sa ano eh, sa sidewalk. Kaya lalagyan, kahit na titingnan muna namin kung okay na ang dalawa, ganon. Pagka hindi, pagka ano mababa pa, gagawin namin 3. Yon. Ayan, ako medyo ano na, nalilinis-linis na. Ayan, na ano na, napantay-pantay na. Ngayon lalagyan na lang ng ano, wall dito para ano, para pang hold ng lupa. Ayun si Master Roland, ayun. Siya nag-aasinta. Okay na yata ang 2 patong eh, no? Parang okay na 2 patong. Tingnan natin. Kasi yung lupa eh. Sir Roland, pwede bang magtanong? Sir? Ba't yung nakikita kong nag-aasinta, meron nung ano ba yon, yung nylon, yung fishing line? Tamse, oo. Ano lang yun, sir? Yung guide ng ano, hollow blocks. Oh. Yun naman, sir, ginagamit din sa D4 hollow block, sir. Oh, kasi okay. mahirap ano yung D4. Oo. Pero itong gising ko, makita mo, sir, kung tabingi o hindi. Okay. Pero yung ano niyan, yung level, ibig sabihin kailangan ng ano noon, yung level, yung level bar. Hindi na, sir, kasi yung level bar, sir, naman sa ano, kung tatayo tayo ng pader, backward lang, sir. Oh, ito retaining wall lang, oo. Kasi meron akong level bar. Pero ito, sir, hindi na natin kailangan level bar. Kasi 2 patong o 3 patong lang tayo at saka ano lang yun. Kamay-kamay. Yung ano yan, sir, pantay yung ano yan. Oo. Ibig sabihin niyan, pagalingan na lang ng mata. Oo, sir. Wow, doon naman ako bumili. Hindi naman kasi pag gising ko ganyan, hindi kami gumagamit ng tansi, sir. Oh, okay. Pasensya ka na, tanong ko dahil kasi gusto ko syempre ring malaman kung paano. Yung palang pagka mataas na, yung pagkapader na pala gagawin, kailangan ng level bar, sir. Level bar, tsaka tamsi. Ayun. Kasi kapag patas ng sir. Tama. Kasi yung kasi mahirap na magduko-duko. Tama. Pero yung ganyan diretso pa, mababa. Tama. Kaya nga, pagalingan na lang ng mata. Ibig sabihin, magaling ang mata mo. Ha, sir. Chief Roland. Si Chief Roland, tapos ito naman si Assistant Shiloh. Hello po. Yan, si Shiloh, Shy. At ayun naman si Ray. Ray, mag-hi ka sa kanila. Hello po. Yan. Yan ang mga mababait na mga trabahador ni De Jesus. Ronald De Jesus. Yan. Pagka meron akong pinagagawa, silang tinatawag ko dito.
Tapos syempre iba-iba ng ano, iba-iba sila ng division of labor. Ito sila, yan sa semento, yan. Meron sa electrical, meron sa plumbing. Ayun, basta kung anong kailangan ko, yun ang pinadadala sa akin. Pero lahat sila ano, mapagkakatiwalaan at mabait. Yun. Eto, at least ano na, kalahati na yung isang hollow block. Matatansya na pag pinatong yung pangalawa. Kung kailangan namin 3 o 2 lang. Ayan. Pero ano muna, break time muna sila. Yan, yung mga friends natin, mga kaibigan natin. Ayan. Ayun. Ito ba? Kanya ano eh, kaya mahal na mahal ko tong mga worker ni ano eh, ni Ronald De Jesus. Mga ano sila, mga mapagkakatiwalaan, mababait. At saka hindi sila nagsasamantala. Yun ang napusuan ko, yun ang nagustuhan ko sa kanila. Hindi ba katulad ng iba na namamantala. Yun. Ayan friends, 2 patong na. Ayan na. Di ba? Nagkaroon na ng proteksyon yung lupa natin. Hindi na siya tatangayin ng ulan. Hindi na siya magla-landslide. Ayan. Ano yun? Natanggal yung muhon? Tinanggal? Tinanggal sir para maano yung makita sir. Pero ibabalik nyo? Hindi na sir, yan yung ano mo. Yung karton na mismo ng black, siya yung muhon mo sir. Muhon ko. Dahil kasi baka pag may naghanap, hindi kaya may maghahanap dyan? Ayan naman yung muhon mo sir. Ayan. Magla-lunch na sila. Ang ang bilis nilang kumilos, tingnan mo, pagbalik nila yung 1 patong na lang mamaya. Yan, hindi na natin papalatadahan yan. Mag-ingat kayo sa paghakbang-hakbang, tumama kayo dyan sa bakal ha. Ito friends, pangatlo. Ayan, tama lang yung yung 3. Tingnan nyo, di ba? Tama lang yung 3. Yan ang 3, yan. 3 patong. Tapos papantay-pantayin pa yung lupa. Para yung iba malalagay dito sa gilid. Yan. Kaya pala habol ng habol siya. Hindi pala ano yung poste. Hindi nakalapas yun. Hindi, ayan palang sakto niya. Nakalapas yung poste. Ayan. Sa hulog pala yung poste. Wala sa hulog? Wala. Ayan. Okay, sakto lang sir kasi papalitadahan pa to. Kung halimbawa pagpalitada ka. Oo nga. Bangkot mo. Oo nga, oo. Tama. Tama lang Okay. Ayan. Kasi ayan yung 2 friends Ayan. 2 lang yan. Yun. Ayun ang 3. Makikita nyo difference ito. Medyo mababa pa. Pag magano kasi pag umulan, halimbawa dadagos na dito yan. Pupunuin pa rin yan. Kaya nga, oo. At least yan 3. Maganda. Okay na yung 3. Pangit.
Ibal magsubra yung buwan. Eto friends, ano na oh, pangatlong patong na to. Bali yung isang hollow blocks, yun ang pundasyon nasa ilalim. Tapos pinatungan ng dalawa sa ibabaw. Yan. Yan, okay na yan, di ba? At least yung lupa kulong na. Kulong na yung lupa. Ayan. Para pag pinatag pa, maganda na. Di ba? Ayan. Ray, kumusta Ray? Okay lang po. Okay guys, ito na yung ating retaining wall or retainer wall. So tatlong ano siya, tatlong hollow blocks na pinagpatong, yung isa nakabaon. Ayun. So pag natapos na yan, eventually lalagay na natin ang ating kubo dyan. May mga nagtatanong kung ano nang nangyari sa ating kubo. Tuloy pa rin ang ating plano sa kubo. At saka na-mention namin na yung anak namin nagbigay pa ng pera, hindi na kami nanghingi. Nagbigay pa siya ng pera para daw idagdag sa pambayad ng kubo. Ayan. So lalagyan na lang natin dyan guys ng ano, ng yung mga damo nag-start na naman tumubo. Ang bilis. Lagyan din natin yan ng fence na kawayan or kung ano man ang mahanap natin yung ilalagay, pero hindi pader kagaya nung sa bahay, dahil kasi eventually kung ibebenta natin ito, hindi masasayang ang igagastos natin sa ating pader. Pero kung eventually pagkakaloob talaga to sa atin ng Diyos, balang araw magkaroon tayo ng funds para dito, ipateterno natin sa pader dun sa bahay, no? Terno natin dyan sa pader para iisang ano na lang. Tapos yung ano tawag dito, yung pader na yan doon ang puli, pwede mo ipagibayan para open na siya dito. But for now, we'll leave it like that. Kasi hindi natin alam kung balang araw may kailangan na ibenta, kasi hindi naman namin kailangan ng malaking bahay. Yan lang pwede na kami dyan, di ba? So, ayan guys. May retaining wall na. At least pag umulan, malapit na naman ang tag-ulan, hindi babagsak ang lupa dito. You know, dito. Oh, ayan. So guys, salamat sa panonood sa ating maikling vlog tungkol sa ating empty lot, kung ano na ang nangyayari. Maraming salamat. We love you all.